sa mga may sakit. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming makapangyarihan, Ikaw ang nagbigay sa amin ng buhay. Ikaw rin ang may pinakakakayanan na alagaan ang aming buhay. Ano man ang pag-iingat na gawin namin, masustansya man ang mga pagkain na kinakain namin, sapat man ang oras ng mga pahinga namin, dekalidad man ang mga gamot pati na mga bitaminang iniinom namin, magagaling man ang mga doktor na tumitingin sa amin, Ikaw pa rin ang may pinakakayanang magdugtong at mag-alaga sa buhay namin. Ikaw ang aming pinakadakilang manggagamot at ang iyong pagmamahal ang aming pinakamabisang kamot. Iyakapin mo po sana kami ng mapagpala mong mga kamay. Pagpalain mo kami mula taluktok ng aming ulo hanggang sa aming talampakan. Pagpalain mo ang bawat parte ng aming katawan, ang bawat sistema, ang bawat selula, upang ang lahat ng ito ay sama-samang maapektuhan at kumana sa paraang makabubuti sa aming kalusugan. Gabayan mo ang mga doctors at nurses na sa amin ay tumitingin at nag-aalaga. Maibigay nawa nila sa amin ang mga tamang payo at kamot. Kumalaw ka sa pamamagitan nila at yun ay maramdaman namin upang hindi man mawala ay mabawasan ng malaki ang aming mga takot at pag-aalala. Sinabi mong kami magtiwala sa iyo. Tulungan mo po kami na magawa ito. Sabi nga po ng mga apostol mo, o Panginoong Jesucristo, dagdagan mo po ang aming pananampalataya sa iyo sapagkat kuminsan kami nasasakta, nahirapan, nalalata, naiinip at napapagod na. Tulungan mo pong huwag kaming pangibabawa ng mga negatibong bagay na ito na aming nararamdaman at ang iyong salita ay ang aming panghawakan. Yung salita mo na mahal mo kami, na hindi mo kami kalilimutan, na kami iyong pinakikinggan at kahit kailan ay hindi mo kami pababayaan. Yung salita mo sa unod Pedro 2:24 na sa pamamagitan ng iyong mga sugat ay nailigtas mo na kaming lahat. Tulungan mo po kaming huwag maabulid sa tukso ng diablo na nagsasabi sa amin na hindi mo kami mahal, na hindi mo kami pinakikinggan, na ang mga nararanasan naming pag-ihirap ay bahagi ng kapurusan ang binigay mo dahil sa aming mga kasalanan.